So, good morning sa inyong lahat. Doon sa iba po, baka po nagtataka kung bakit good morning. Talaga ganyan po kami, masanay na kayo. Kasi dito ayaw namin ng good afternoon, ayaw po namin ng good evening. Kasi pag binati ko kayo ng good afternoon, good evening, malamang iba sa inyo inaantok na. Baka mamaya tulugan nyo lang po ako, hindi nyo na makita yung pong napakagandang oportunidad na nakita po namin at ipapakita rin naman namin sa inyo. Kaya dapat, good morning para masigla-masigla ka. Okay? Tsaka yung good morning, yung umaga, yan po yung nagsisimbolize ng hope. Bagong oportunidad, bagong pag-asa. Ako nga po pala si Manny Antonio po. Tanong ko lang po, sino po ba mga bago rito? Pakitaas ang kamay. Sige po, punta tayo mahiya. May lalabas yung pera sa kaysamin. Hindi nyo maabot yan. Okay, doon sa mga bago, welcome sa inyong lahat. Ako po, katulad nyo rin nung una, ako po yung naimbitahan lang din po sa mga ganito. Kasi malayo rin po, linya ko, dito po sa ginagawa namin na to. Talagang linya ko, accountant po ako by profession. So, nung time na po yung nakikita po sa akin ito, ako po yung nagmamanage ng isang car shop sa Makati. At the same time, nagbabuy and sell kami ng mga kotse. So, matagal na ako iniimbitahan sa mga ganito. Ang nag-i-invite naman sa akin, classmate ko po nung high school. Kaya lang, hindi ko siya pinapansin. Araw-araw, nagte-text po sa akin yan. Kahit nandun ako sa Makati, ang laging sagot ko, andyan ako sa Pampanga, andyan ako sa Laguna, andyan ako sa Bataan, basta wag lang po kami magkitang dalawa. In short, pinagtataguan ko po siya. Ugaling Pilipino, masyadong ma-pride. Kahit kailangan, dagdagan yung income, ayaw pong aminin na kailangan magdagdag na siya ng kita. Alam nyo, laking pasalamat po ako sa ating Panginoon dahil hindi ako tinigilan ng classmate ko. Hanggang sa dumating ang isang araw, hindi na siya nakontento sa text. Tawag na po. Sabi niya sa akin, Manny, baka pwede magkita naman tayo ngayon kasi may buyer ng coaching binebenta mo. Dala-dala na niya pera. So from Makati, takbo naman ako sa lugar na pinag-usapan namin. Pagdating ko rin sa lugar na pinag-usapan namin, sabi niya sa akin, panik tayo sa taas, nandun ang buyer. Pagpanik po namin, sabi niya, puka lang dyan, tatawagin ko lang ang buyer. Eh, napuno na ng tao yan. Hindi na po ako makalabas. Sabi ko, ang dami naman yata nagbebenta ng kotse rito. Yun pala, yun lang po ang naging paraan niya para madala lang niya ako rito. So, ayoko naman magalit doon sa kaibigan ko. So, ginawa ko na lang po, naupo lang ako, nag-open mail lang ako. Tinignan ko na lang kung ano potential ng negosyo at ng produkto. Kung ano pwedeng maibigay po sa akin. Okay? So, yun din po hihilingin ko sa inyo. Sandaling oras lang po. Buksan nyo lang ang isipan nyo. Tignan nyo lang din kung ano potential ng negosyo at ng produkto. Kung ano naman pwedeng maibigay nito sa iyo. Kapag itong negosyong to nagustuhan nyo, willing kaming tumulong sa inyo. Pag hindi mo naman ito nagustuhan, huwag nyo pong gawin. Wala pong pilitan dito. Okay po ba yun? So ngayon naman po, pag-usapan naman natin yung isang sakit na number one tumatama sa mga Pilipino po ngayon. At kapag tinamaan po kayo ng sakit na to, ay talaga naman, lahat ng sakit mararamdaman mo. At yan po yung sakit sa bulsa. Okay lang po bang pag-usapan natin yan? Cancer na ba o kaya pa ng betadine? Cancer na. Kasi tignan nyo ah, kapag may sakit ka sa bulsa at ang dami mong bayarin, ano pakiramdam? Sakit sa ulo? Alam nyo ba yung pakiramdam na tuwing darating at 30? Para ba gusto mo munang lumubog sa lupa? Lumilito ka, 8 na. Nakaka-stress? Yes. At alam nyo ba ng stress ay isa sa pinanggagalingan ng sakit ng tao? Nakaka-stress talaga yan, lalo na kapag marami nangangatok sa bahay nyo. Para minsan gusto mo tanggalin na pintuan nyo para wala silang kakatukan, puro pader na lahat. At ito, pansinin nyo to ha. Kapag may pera ka, pansinin mo, hindi ka napipirmi ng bahay. Alis dito, alis doon, lakad dito, lakad doon. At lagi kang nakangiti. Pero pansinin mo kapag wala kang pera, lagi kang tulog. Kahit kagigising mo lang, mukha inaanto ka na naman. At kahit tulog ka, nakasimangot ka pa rin.
Kaya kitang-kita ko ngayon kung sino mga walang pere. So, paano ka pwedeng magnegosyo at kumita sa First Vita Plus? Kasi sasabihin ng iba, ang mahal naman kasi ng product nyo eh. Patutunayan ko sa inyo na hindi po mahal ang First Vita Plus. Subukan nyo manood ng TV ngayon. Pag problema nyo puso, ano sabi sa TV? Pag may problema ka sa kidney, ano sabi ni Boy Abunda? Pag may problema sa liver, ano sabi ni Robin Padilla? Pag gusto mong pumayat, ano sabi ni Juday? Pag may problema ka sa arthritis, ano sabi ng matanda naglalakad ng patalikod? Pag mahina memory mo, ano sabi ni Kim Atienza? Pag kulang ka sa calcium, ano sabi sa TV? Pag mahina paningin, ano sabi ni Isa Calzado? Buti sabi niyo, opti, no, isang araw sabi ko, pag mahina paningin, ano sabi ni Isa Calzado? May sumagot, bumili ka salamin. Subukan yung bilhin lahat ng yun. At tanungin ko lang po kayo, ma'am, tanungin lang kita. Yung ba para sa arthritis, ma'am, pwedeng pampapayat? Hindi, di nagmukha kang tuhod nun. Ma'am, Memo Plus, pag sumakit ang tiyan mo, pwede? Hindi, para sa memory mo nga lang yun eh. Vita Plus po. Simula dulo ng kuko nyo hanggang dulo ng buhok nyo, lahat ng may nararamdaman, yan ang tutulungan niya. Kasi buong sistema ng katawan. So, paano ka ngayon pwedeng magnegosyo at kumita sa First Vita Plus na lalabas po, halos libre na lang ang products mo kapag ginagawa mo na negosyo? Kasi kung bibili lang po kayo ng bibili, maubusan po kayo ng pambili. Kaya nag-isip ang kumpanya kung paano niya tutulungan ang kalusugan mo at the same time, yung problema mong pinansyal, matutulungan din po niya. Okay? Sa First Vita Plus, dito po walang membership. Wala rin tayong joining fee. Ang kailangan mo lang gawin para ma-i-register yung pangalan mo as a dealer, bibili ka lang ng produkto. Anong produkto bibilin mo? 10 boxes plus 2 boxes, okay, free. So, ibig sabihin, ang matatanggap mo pala rito, 12 kahon. Ang tawag namin dyan, First Vita Plus Power Pack. Okay? Bawat kahon, ganitong kalaki. At bawat kahon, naglalaman po yan ng 20 sachet. At yun 12 kahon mo, inilagay po sa isang bag na ganito. So ito yung power pack na tinatawag po namin. Okay? Magkano na mahalaga ng power pack na yan? Ito po. 7699. Okay? Huwag po muna magdidilim ang paningin nyo rito, ha? Baka biglang mag-9-9 kagad ang mga mata nyo. Pabayaan nyo lang yan dyan. Kasi mga ibang pinapakitaan namin ng ganyan, bigla nagdidilim ang paningin. Lumalabas ng kwarto, nagsususuka sa labas, nagdududuwa. Pabayaan nyo lang yan dyan. Mamaya po, papakita ko sa inyo. Kahit wala kang ganyan, kaya nyong umpisahan to. Gusto ko lang po maging transparent ako sa inyo. Gusto ko, simula umpisa, alam mo talaga ako ng First Vita Plus. Pagdating sa diskarte, kung wala kang ganito, mamaya ako papaliwanag yan. Okay? So, tanungin ko lang po yung mga bago. Yung totoo lang po, ha? Malaki, maliit? Malaki. Nung ipakita sa akin yan, sabi ko rin po malaki. Kaya nga lang, sabi na nagpapaliwanag sa akin, kung isang negosyante ang tatanungin ko at papakitaan ko ng ganyang halaga at ganito naman ang mga pwede niyong kitain, 15,000 sang araw, 75,000 isang linggo at 300,000 isang buwan. Ito ang mga potensyal na pwede nyo pong kitain, ibinalik pa ang produkto ng buong buo sa'yo sa ganitong halaga po. Malaki po ba yan? Maliit? O di lumiit na. Pati boses nyo, lumiit na rin. Sabi ko sa inyo, napapaliit yan eh. Kasi kahit naman kayo tanungin ko, ano alam mo negosyong itayo sa ganitong halaga? Sige po, ano po alam nyo? Sari-sari? Sari-sari lang talaga yan. Wala pa pong istor yan. Yung paninda mo, nakasabit lahat sa'yo, hawak mo 2 garapon, nakatayo ka rin sa kanto. Pag may bumili siya, isang bareta nga, eto. Sardinas nga, eto.
At tandaan nyo, walang sari-sari store na naging grocery. Meron, grocery, naging sari-sari store, nalugay may-ari. Alam nyo ba kung magkano kailangan o puhunan sa isang sari-sari store? Kung 20 mil lang po nasa isip nyo, wag na po kayo magsari-sari store. Baka mamaya, display ng ketchup mo, ganyan kalalayo. Kala ng kapitbahay nyo, may peryahan, may target. Ang kailangang kapital sa isang sari-sari store, 50 mil pataas. Di po ba? O, tingnan nyo ha. Maglalabas ka ng 50 mil. Tapos, sisirain mo pa harap ng bahay nyo. Kasi lalagyan mo ng rehas yun eh. Yung kulungan mo, hindi ka na pwedeng umalis doon. Doon ka lang, maghapong ka ron. 50 mil ang nilabas mo, tanghaling tapat, natutulog ka. May kakatok ngayon. Pagbilan, sang stork, ginising ka pa noon ha. Sumakit tuloy ang ulo mo kasi nabiting ka sa pagtulog eh. E paano kung dumiretso pa sa pagka-stroke yon? Kasi hindi ka nagba-Vita Plus. At kahit ilang taong ka magsari-sari store, hindi mo pa rin kikitain yan. Pero dito po, sa halagang ganito, kaya po yan. Hindi po dadami ng ganyang kadami tao rito kung walang magandang nangyayari po rito. Okay? Ang halaga na isang box natin, kapag binibili mo to, 770. Isang box natin. Binigyan ka ng company 12 kahon. Lumalabas, 9,240 ang halaga ng produkto na matatanggap mo. Eh magkano ba binayaran mo? 7,699. So ibig sabihin, hindi mo pa ginagawa negosyo, 1,541 na tinubo ng pera mo. Value for money. Kung ano binayaran mo, sobra-sobra pa ang natanggap mo. At ang maganda pa po rito, pag naging dealer kayo, may ibibigay din po company sa'yo na mga benepisyo. May mga benefits tayo rito. Number one benefits mo kapag naging dealer ka, meron kang 25% discount lifetime repeat order ng iba't ibang produkto po natin dito. Karamihan sa mga produkto natin, puro healthy products tayo. Nakita mo na yung dalandan, yung melon at yung guyabano, doon naman sa mga mahilig magkape. Meron po tayong kape dito na nandun po limang gulay, tapos dinagdagan pa po yan ng yakon. Alam niyo po ba yung yakon? Yung po yung parang kamote na parang singkamas na madalas nirekomenda ng doktor sa mga diabetic, mga high blood na tao. Meron din tayong asukal para sa mga diabetic po, sucralose kung tawagin po namin yan. Sa pamilya nagtitipid naman, ano ba yung karaniwang kaping nabibili mo sa labas? 3-in-1. Sa atin iba, 1-4-5. Ano ibig sabihin? Sa isang sachet, kaya po niyang magtanaw ng 5 tasang kape. At nandun pa rin yung 5 gulay. Sa mga gusto magpapayat, meron po tayo dito slimming tea. Yellow tea with bamboo shoot, may labong. Sa mga gusto magpaputi, meron tayong whitening tea with glutathione. Ito kapag bumibili ka nito, dapat tuloy-tuloy pag gumagamit ka. Hindi pwedeng patigil-tigil. Kasi kapag patigil-tigil po kayo, patse-patse lalabas sa'yo. Okay? Meron din tayong fruity, meron tayong sopas baita, aros caldo baita, champo baita, puro healthy products yan. Hindi lang pang loob ng katawan, pati po pang labas. Kasi meron tayo dito herbal blessing. Makeup po yan at sabon. Ang makeup po natin dito, mineral. Kahit bagong facial ka, pwede. Tinatamad ka ng magtanggal ng makeup, matutulog ka na, pwede. Hindi ka naggumising, pwede. Naka-makeup ka na eh, dadamitan ka na lang. At ang sabon natin dito, iba't ibang klaseng sabon na herbal para sa iba't ibang klaseng balat ng tao. So 25% discount ka sa mga produkto po natin. Halimbawa, kung 770 ang isang box, susunod na pagbili mo na isang box na yan, 577.50 na lang po yan. Okay? Number two, magpo-provide din ng company sa'yo ng mga trainings and seminar. So dito, hindi basta bumili ka lang ng produkto tapos pababayaan ka na ng kumpanya. Hindi po, tuturuan pa tayo kung paano tayo pwedeng maging magaling sa negosyo natin na to. Kahit ilang beses po kayo umaten yan, okay lang po yun, libre yun. Kasama yon sa mga benepisyo nyo. Alam nyo ba, pagdating sa mga produkto,
ang mga nagtuturo sa amin dito, puro doktor. Nandiyan po sina Dr. Roland Minjola, Dr. Arce Custodio, Dr. Harry Tanchanco, Dr. Alan Hernandez. Sila po yung mga doktor na nagtuturo at nagpapaliwanag sa aming mga dealer. At kapag naging dealer din naman kayo, kung bakit po kailangan gumamit ang tao ng First Vita Plus. Kaya sabi nga namin dito, kahit pala walang pinag-aralan ang isang magiging dealer ng First Vita Plus, basta mag-a-attend lang po ng training sa mga doktor natin. Paglabas ng seminar room yung taong yon, kahit walang pinag-aralan, MD na. Mukhang doktor. Okay, pero PhD rin po siya. PhD. Pero hindi doktor. Mukhang doktor lang po siya. Kasi matututo ka talaga eh. Bawat sangkap ng First Vita Plus, iisa-isahin sa'yo ng mga doktor natin kung ano magandang benepisyo na gagawa po sa katawan ng tao. Kaya kung gusto nyo dagdagan ang kaalaman nyo at mas madali nyo maibenta ang produkto, ay suggest po, umating kayo ng training sa mga doktor natin. Halos everyday, may schedule ang doktor natin dito. Okay? At pagdating naman sa skills, kung paano mo gagawin step by step itong negosyong ito, may mga training din po na ibinibigay ang company. Okay? So, number three, yung paggamit ng mga facilities dito sa ating opisina. Okay, itong mga seminar room na to, pati po yung dalawang seminar room na natin nandun po sa second floor, pwede nyo pong gamitin ito kapag mayroong meetings ang grupo nyo. Wala po kayong babayaran, magpapareserve lang po kayo. Okay? Ano pa? Number four, ang negosyo rin po natin, naka-website din po tayo. Kaya kahit nasa ibang bansa pa, kamag-anak mo, kaibigan mo, pwede nyong maipakita sa kanila kung ano tong First Vita Plus na to. Pupunta lang sila sa www.firstvitaplus.net. Pati pagsali, pati pagpapadala ng produkto, may mga paliwanag na po ron. Okay? So, ito po mga benepisyo na binigay ng company sa'yo, binalik pa nila ng buong buo ang mga produkto. Okay? So, paano naman ngayon ang negosyo? Ang company, gumawa po siya ngayon nung tinatawag namin na business plan. Nasa sa inyo ngayon kung gusto mong gawin o hindi itong business plan na to. Okay, halimbawa, gusto mo user ka lang ng products, bahala po kayo. Gusto nyo magnegosyo, nasa sa inyo na rin yan. Kung gusto nyo magnegosyo, meron tayong limang paraan, okay, para kumita ka rito. Ano unang paraan? Ito po. Meron tayong tinatawag yung pong direct selling. Ano ba direct selling? Yung po yung benta-benta. Bakit tayo pwedeng magbenta? Kasi po, may 25% discount ka. Nabili mo ang produkto 57750, binenta mo na 770, isang box pa lang po ang naibenta nyo, 192.50 na ang tinubo nyo. At meron tayong one price policy. Ano ibig sabihin? Kung 770 ang isang box, 770 lang pwede mong ibenta. Hindi ka pwedeng tumaas, hindi ka pwedeng bumaba. Kapag may nakapagreklamo na ikay nagbebenta ng mas mataas o mas mababa sa 770 at napatunayan ito ng kumpanya, pwede po kayong matanggal bilang dealer ng First Vita Plus. Bakit po? Sinisira mo kasi ang hanap buhay ng mga kasama mo. Malino po? At yan po, walang kota po yan. Gawin mo't hindi, itong direct selling natin na to, nasa sa inyo na po yan. Okay? Number two. Meron din tayong tinatawag dito na sales commission. Babayaran po kayo ng company ng 500 pesos for every First Vita Plus power pack na maibebenta mo. Kapag nakapagbenta ka ng power pack, yung isang bag natin, 500 ang sales commission mo. Paano gagawin mo ngayon? Magbibit-bit ka ba ng maraming bag? Tapos magbabahay-bahay ka? Hindi po. May sistema tayo. Halimbawa sa mga seminar natin na ganito. Ang seminar po natin dito everyday. May alauna, may alastres, may alas 6:30 ng hapon. Nagdala ka halimbawa dito ng 10 kaibigan.
Yung 10 kaibigan mo na yan, pinaliwanagan po yan. Okay? At lahat naman sila na interest. Maaaring tong ibang to, na interest lang po sila sa negosyo. Tung iba naman, na interest lang po sa ating produkto. Basta ang importante, yung 10 dinala mo, lahat po naging dealer. Kasi lahat po sila bumili ng power pack. Kahit anong araw pa po sila bumili. Kasi pagdating sa application form niya, kayo pa rin ang nakasulat pong seller. Okay? Para mas malinaw, paliwanag ko po. Sabihin po natin halimbawa, eto po kayo. Kayo yung dealer. Okay? Dito, pagbili mo pa lang ng power pack, automatic po, dealer na kayo. Gawin mo't hindi, tong negosyo natin na to, basta dealer ka na rito. Okay? Sabi ng company, kapag gusto mo namang gawin itong ating negosyo, itong ating business plan, gumawa ka o mag-create ka ng dalawang grupo. Paano yung dalawang grupo? Ganito po yan. Tatawagin po natin yan, Group Sales Volume A at Group Sales Volume B. Okay, so may dalawang grupo ka na. Sino mga prospect mo? Sino yung mga bebentahan mo? Sino yung mga potential dealers mo? Ito isipin nyo lagi ha. Lahat ng kakilala mong K. Sino po ba mga kakilala nyong K? Kapatid, kamag-anak, kaibigan, kaopisina, kaeskwela, kaklase, kainuman, katongit, sa paalam nyong K. Kaaway, ano pa? Kakabet, kalaguyo, kulasisi, kiridas, okay din po yan. Gusto mo dito sa A, ang ilagay mo dyan, puro kaibigan. Dito sa B, puro kamag-anak naman. Okay? Halimbawa, sa mga seminar natin na ganito, nagdala ka na isang kaibigan. Sabihin natin, halimbawa, ang pangalan ng kaibigan na dinala mo, halimbawa, si Aida. Pinakita natin kay Aida ang ating negosyo at ang ating produkto. Nagustuhan niya, bumili siya ngayon ng power pack. Siyempre, ikaw ang nakapagbenta o nakapagdala kay Aida rito, ikaw ngayon ang babayaran ng company ng 500. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi makakabenta ang kumpanya kay Aida. Kaya ikaw ang binayaran ng sales commission na 500. Malinaw. Sumunod na araw, nagdala ka naman ng isang kamag-anak. Pangalan naman niya, si Lorna. Pinakita rin natin kay Lorna itong ating negosyo at ang ating produkto. Nagustuhan din niya, lalong-lalo na produkto kasi may karamdaman siya. Eh gusto po niya maka-discount. Bumili siya ngayon ng power pack. Siyempre, ikaw pa rin ang nakapagbenta o nakapagdala kay Lorna rito, ikaw pa rin ang babayaran ng company ng 500. Okay? Sumunod na araw, linggo, buwan, depende po sa inyo kung gano'n nyo gusto kabilis kumita. Siyempre, mas madalas, mas maganda. Nagdala ka ngayon ng pangatlong kakilala. Okay? Sino pangatlong kakilala mo? Hindi, si Marco naman, yung kumanta. Lagi na lang sipe. Pinakita rin natin kay Marco itong ating negosyo at ang ating produkto. Nagustuhan din niya, bumili rin siya ng power pack. Siyempre, ikaw pa rin na nakapagbenta o nakapagdala kay Marco rito, ikaw pa rin ang babayaran ng company ng 500. At ang maganda, dito sa sistemang ginagawa natin na to, dito po, tulungan. Kasi sabi ng company ganito, lahat ng sumosobra sa dalawa, itutulong mo na lang yan, pababa. Sa nangyari po rito, ang natulungan niyo po, si Aida. Imbis na maghanap ng dalawa si Aida, kasi may sariling kaliwat kanan din siya, ina na lang po hahanapin ni Aida ngayon. Isa na lang, kasi inilagay mo sa kabila niya, si Marco. E paano pa yung mga nauna sa'yo? San kaya po nila itatapon ang sobra nilang kakilala sa dalawa? Hindi man direktang iyo yun,
sa ilalim mo man nila ilagay yon, makikinabang ka pa rin doon. At ito, tandaan nyo, lahat ng binentahan mo, kinukonsider po silang first level mo. Kahit pang 10,000 tao na po ito, basta kayo pa rin ang nagbenta sa kanya, first level din po yan. So, ibig sabihin, ang first level natin, hindi lang siya dito. Kahit nasaan po yon, basta ikaw nakabenta, first level mo sila. Doon lagi magsisimula ang first level mo. Mamaya maintindihan nyo yan kung ba't ko sinasabi yan. Okay? Number three. Meron din kami tinatawag na sales override. Meron kang overriding commission. Na kung tawagin din po naman namin yan, SOC. Paano naman yan SOC na yan? Bibigyan ka ng company ng product voucher na nagkakahalaga ng $385. Paano? Sa second level mo. Sino second level? Siyempre, lahat ng bebentahan ng mga first level mo, sila ang magiging second level mo. Halimbawa, si Aida. Si Aida po, kay si Marco, nagbenta po siya, okay, kay letter A at kay letter B. Si Aida, nakabenta naman kay letter C at kay letter D. Si Lorna, nakabenta yan kay E at kay F. Si Marco ang nagbenta kay A at B. So yung 500 sa bawat isang yan, mapupunta po yung kay Marco. Si Aida nakabenta naman kay C at D. So yung 500 sa bawat isang yan, mapupunta naman kay Aida. Ganun din kay Lorna. Kasi siya nagbenta kay E at kay F. Ano mapupunta sa iyo ngayon? Dealer. Ito pong sok natin. So, bibigyan ka ng company ng product voucher na nagkakahalaga ng $385. Kung ilan ang second level mo, ganong kadami din yung product voucher nyo. Para mas malinaw, paliwanag ko po. Sabihin natin, halimbawa, nagbenta kayo sa limang kakilala nyo ng power pack. Siyempre, yan limang yan, mga dealer na rin po sila. Di po ba? Eh, mas masipag sila kaysa sa'yo. Nagbenta naman sila sa tig sa 10 kakilala nila. So, ibig pong sabihin ngayon, meron kang 50 product voucher. Saan mo pwedeng gamitin ang product voucher mo na $385? Ilan po ba laman na isang box natin? 20 sachet. Magkano po halaga nito? $770. Meron po tayong mas maliit lang. 10 sachet lang ang laman. $385 ang halaga. Kung tawagin po namin to convenience pack. Kung ayaw nyo po ng ganito, pwede rin naman dito po sa ating fruity. Ano naman yung fruity na yan? Nandito pa rin ang limang gulay, kaya lang iba-iba mga flavor. May pineapple, mayroon mango, at mayroon din banana. At dinagdagan pa po yan ng isang herbal, Centilia asiatica. Sa Tagalog, kung tawagin yan, takip kuhol. Maganda po siya para sa brain. Brain food siya. Okay? Kung ayaw nyo pa rin ng ganito, pwede rin po dito sa ating green coffee. Healthy coffee yan. Dalawang flavor. Isang original at isang cappuccino. Okay? So kung $385 po halaga ng produkto na makukuha nyo at 50 piraso yan, pag binenta mo yan at $385, magkano pag bebentahan mo? $19,250. Nag-income ka pa rin. Eh, hindi ka nga mahilig magbenta. Eh, di pa benta mo. Ako, ginagawa ko sa mga tigabenta ko, bawat box na maibibenta nila, may 100 peso sila. Sa akin, $285. O magkano pa rin ang mapupunta sa'yo? $14,250. Kumita ka na, nakatulong ka pa. Kahit isang side lang yun. Kahit wala pang laman, halimbawa, wala pang laman itong B-side mo, wala pang kalaman-laman yan, dito ka palang nakapaglagay sa A-side mo. Kapag itong mga nailagay mo na to, nagbebenta sila ng power pack
kahit saang lugar, 385 ka ng 385. Halimbawa, si Aida. Si Aida nagpunta ng Davao. Doon siya nagbebenta ng power pack sa mga kamag-anak niya. 385 ka. Wala ka naman sa Davao. Si Marco, nagpunta ng Hong Kong. Doon siya nagbebenta ng power pack sa mga katrabaho niya. 385 ka. Wala ka naman sa Hong Kong. Nakuha niyo po. Okay, so meron tayong pang-apat na income dito. Okay, number 4. Meron din kami tinatawag po rito na rebates. Okay? Ang rebates natin, tatlong level yan. 3% sa first level mo. 2% second level mo at 1% third level mo. Paano naman yan? Sabihin po natin, halimbawa, ang nagbenta naman ngayon, si letter A. Si letter A, nakabenta yan kay number 1. Si letter B, nakabenta kay 2 at kay 3. Si letter C, wala pa pong nabebentahan. Si letter D, nakapagbenta naman kay 4. Si E, nakapagbenta kay 5. Si F, nakapagbenta kay 6, kay 7, at kay 8. Kapag namimili si Aida, si Lorna, si Marco, kahit ano sa mga produkto natin dito, kahit patingi-tingi na lang yon, pang personal man niya yon, o ibebenta niya, 3% mapupunta sa'yo. Kapag namimili naman si A, B, C, D, E, F, 2% ang mapupunta naman sa'yo. Kapag namimili naman si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1% ang mapupunta naman sa'yo. Sample po natin ulit para mas malinaw. Sabihin po natin, halimbawa, nagbenta kayo sa 10 kakilala nyo. Yung 10 to ay may kakilala rin na tig sa 10. Posible? Yes, posible. Nagbenta rin sila sa tig sa 10 kakilala nila. Ito po maganda ngayon. Itong mga dealer na to, hindi po nila ginagawa ito. Hindi rin po sila mahilig benta-benta. Pero lahat sila gumagamit lang ng ating produkto. User lang sila. Bumibili lang sila ng isang box every month pang sariling gamit lang nila. Kasi bakit po? Wala po akong kilalang tao, mayaman man o mahirap, na hindi concern sa kanyang kalusugan. Pagdating po sa kalusugan, walang mayaman, walang mahirap po dyan. Okay? Magkano sa box natin? 770. Personal use, every month pa po sila bumibili. Okay? Dito nagkaroon ng benta, 7,700. Dito nagkaroon ng benta, 77,000. At dito nagkaroon po ng benta, 770,000. First level mo, 3% ka. 3% ng 7,700, meron kang 231. Second level mo, 2% ka. 2% ng 77,000, meron ka 1,540. Third level mo, 1% ka. 1% na 770,000, meron ka 7,700. Magkano rebate napunta sa iyo ngayon? 9,471 rebate mo pa lang. Ang tanong ganito, e paano sa susunod na buwan? Naubos ang tigi-tigi isang box nila. Titigil na kaya sila sa pag-alaga ng katawan nila. Tandaan nyo, ang tao habang nabubuhay, mas gusto niya. Humaba buhay niya. Yan po ang tinatawag natin na residual income. Ano ba residual income? Yung kitang tuloy-tuloy. Yung isang bagay na ginawa mo ng tama sa una, pagdating sa dulo, kahit busy ka, kahit nagbabakasyon ka, kahit may sakit ka, possible na may rebates ka, basta may gumagamit at umiinom ng First Vita Plus. Okay? Yung soft drinks na wala naman napapalaan tao, pero nag-click po
sa buong mundo. Eh, yung pa kayang inumin na may mapapala ang tao sa kalusugan at sa pinansyal. Yan ang isipin nyo ngayon. Ang rebates natin, binibigay yan every fifth of the month, a cinco ng bawat buwan. Namili ng A1 hanggang a 30, ito total lang ng company yan. Pagdating na a cinco sa sunod na buwan, kuha mo na ang rebates mo. Malinaw po? Okay, so meron tayong panglimang income. Ito po yung paborito naming lahat. Dito ka wag kukurap. Okay, nasusundan niyo po ba ako? Okay, kanina, sabi ko sa inyo, meron tayong sales override commission. Yan po yung overriding commission nyo, individual. Ngayon naman, sa panglima natin, meron tayong group sales override commission. Ang ibig sabihin, may overriding commission ka ulit. Kaya nga lang, this time, grupo na. Okay? So, ilang grupo meron ka? Dalawa. Group A, Group B. Sabi ng company, babayaran kanya ng 1,500. Paano? For every sales match. Paano ba yung sales match na yan? Ganito po yan. Sabi ng kumpanya, kapag nagkaroon ng benta sa A, power pack ha, isang bag, benta sa B, ikaw man o hindi ikaw ang nagbenta direkta sa kanila, meron ka pa rin niyang sales match. Babayaran ka ngayon ng gisok ng company ng 1.5 sa'yo. Ito, match doon, 1.5. Ito, match doon, 1.5. 1.5, 1.5, 1.5, 1.5 sa'yo. E paano naman itong mga walang kamatch na to? Waiting. Hindi mawawala dyan. Kahit abuti siya ng ilang buwan dyan, nandyan lang po yan. Naghihintay lang po ng may kamatch sa kabila. Kasi dito, bibigyan tayo ng dealer's number. Kung tawagin po namin yon, business associate number. Computer number yan na ikaw lang ang meron sa buong mundo. Nakakabit sa'yo yan, diretso na po yon hanggang sa kaduluduluhan mo ng dealer. Computer na po ang nagmamatching yan. Ganito po yan, no? Dito nyo po malalaman kung sino po mga dealer na pumapasok sa grupo mo na hindi mo nakakilala. At dito nyo rin po malalaman kung meron kayong mga cheque na dapat nyo makuha. Kasi po kapag bumibili ang isang bagong dealer, nakasulat po rito kung sino ang bumili. Sino nakabenta sa kanya. Kailan ba siya bumili? Nasa A ba siya o nasa B side mo siya? Ito po ay pinapaprint lang po sa opisina natin, sa MIS counter natin, ibibigay mo lang ang BA number mo, tapos sabihin mo kung anong araw, kung anong linggo, kung anong buwan ang gusto mo makita. Ipiprint po nila to sa inyo. Kung tawagin po namin ito, genealogy report. Dito nyo lang matetrace lahat. Okay? Kasi tignan nyo po. Di ba sabi ko sa iyo kanina, kayo to? Di po ba? Ang pangarap mo halimbawa, kotse. Eh, ang pangarap na naidugtong sa'yo, barko. Hindi titigil yan. Mas mataas ang pangarap sa inyan. Di po ba? At alam mo ba kung bakit hindi talaga titigil yan? Bibili pa ng dagat yan, saan niya gagamitin ang barko niya? Pag ito hindi tumigil, ano kaya nangyayari sa cheque mo? Hindi rin tumitigil ang cheque mo. Itong isang to kumikita ng 30,000 isang linggo. Itong isang to kumikita 20,000 isang linggo. Kaya mo kayang awatin? O patigilin na mag-Vita Plus yan dalawang yan? Kaya mo awatin yan? Sasaksakin ka ng dalawang yan. Pag inawat mo yan, kumikita sila, awatin mo. O pag hindi naawat ang dalawang yan, ano nangyayari sa cheque mo? Hindi rin naaawat ang cheque mo. Kasi sasabihin ng iba, eh buti po kayo, nakakapag-explain kayo, nakakapagpaliwanag kayo. Eh ako, hindi naman ako makapagsalita kasi lit lang po ng bibig ko.
Wala po akong makita ang prospect, litan po ng mata ko. O problema ba yun? Di maghanap ka ng malalaki bibig, malalaki mata. Pag yung mga yan nagdadaldal sa mga nakikita ang prospect nila, ano mangyayari sa'yo kahit wala kang bibig, wala kang mata? Cheki ka. Ang importante, kapatid, dumami ka. Alam mo ba't ka nahihirapan kumita ngayon? Alam mo kung bakit? Kasi nakaasa ka lang sa sarili mo. Pag ikaw nagkasakit, kahit abroad pa yan, tapos ang kita mo. Pag ikaw tumigil sa ginagawa mo ngayon, tapos ang kita mo. Bakit hindi nyo subukang paramihin ang sarili nyo? Bakit hindi mo subukang i-leverage ang sarili mo? Okay? So ganyan umiikot ang sistema ng First Vita Plus. Malinaw po ba rito? Yes or no? Yes. Ako muna magtatanong. Hindi man lang po ba naglalaro sa isipan nyo ang kumpanya bayad ng bayad? Hindi kaya malugi yan? At paano ka nakakasiguro na lahat ng dealer na nandito e kayang bayaran ng company? E napakaraming dealer niyan. At ito, madalas naririnig ko, sabi ng iba ganito. Siyempre, kayo nauna, kaya kayo lang ako kumikita dyan. Kasi nahuli na ako eh. Sabi ng iba, pag nahuli ka na raw, hindi ka na raw kikita. Hindi po totoo yun. Dito kahit kayo yan, kami man ito, pwedeng mas malaki pa kita mo sa amin. Papakita ko sa inyo na dito, walang nauna, walang nahuli. At kahit walang 7699, yung kaibigan mo, kaya mo siyang matulungan dito. Okay? Para sigurado lahat ng dealer ay kayang bayaran, ang company gumawa ngayon nung tinatawag namin na maximum group sales override. Na kung tawagin din po naman namin yan, excess match. Okay? Paano po yan? Ganito yan. Lahat daw ng dealer ng Vita Plus, pati po kayo, pag naging dealer din kayo rito, meron lang po tayong maximum earnings per day. Ang pinakamalaki lang na pwede natin kitain dito sa isang araw, sabi ng company, 10 matches lang daw po kada araw. Magkano po ba yung kada match? 1.5. 10 times natin ng 1.5. Sabi po ng company, 15,000 ka isang araw. Pwede na po bang pagtiyagaan? Katsaga-tsaga na po ba? Yes. Pangkape man lang. Sa Singapore ka nagkakape niyan. Paano nakukuha yan? Ganito po. Dito may cut-off tayo. Ang cut-off natin, every Monday. Kapag may bumili ng power pack sa ilalim mo ng Monday, Friday, kuha mo na kagad ang cheque mo. Kapag may bumili power pack sa ilalim mo ulit ng Tuesday hanggang sa susunod pong Monday, sa susunod naman na Friday, muna makukuha cheque mo. Kaya dito hindi tayo kasali sa PD1530. Hindi po yung presidential decree. Payday, quincenas, katapusan. Kasi yung check-in namin dito, weekly. Hindi monthly, hindi 15-30. Ano ba gusto nyo? Weekly, monthly? Weekly. Kaya umpisa ng bilang natin, ganito. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday at Monday, isang araw lang po yan. Kapag may bumili po ng Sabado, naka-date na po ng Monday yon. Kaya 5 working days lang tayo dito. Meron kang Group A, meron kang Group B. Pag-usapan muna natin Tuesday. Dito sa Group A mo, sa kaliwa, may mga bumili dyan ng power pack. Hindi na po kayong nagbenta nun. Yung mga dealer na sa ibaba nyo. Binilang ng computer yan ngayon, umabot po ng 30 power packs ang nabenta. Sa B-side mo naman, umabot po ng 20. Ang babayaran lang sa'yo ng company dyan,
ito lang. 10? 10 lang. So, ibig sabihin, kung ito binayaran ng company sa'yo, Tuesday pa lang, meron ka ng 15,000. At yung sumobra naman dito na 20 at sumobra naman doon na 10, yung mga sumosobrang yan, yan po yung mga na-excess, natatapon. Pumapanik na po yan doon po sa company. Sa maximum group sales override ng kumpanya. Para gagamitin naman ng company yan, pampasweldo sa mga dealer na nauna sa'yo at nasa ibaba mo. Kasi imagine ninyo, ha, bago ka naging dealer ng Vita Plus, tandaan mo, may nauna pa sa'yo na ibang dealer. Di po ba? Halimbawa, ang nauna pa sa'yo, nasa 100. Yang 100 na dealer na yan, na nauna pa sa'yo, pag ikaw nagbayad ka ng ganyan, lahat po sila papasweldohin ng company ngayon ng tigwa 1.5. So, 100 na 1.5 yun. Eh, saan po kukunin ng company babayad? Sa 100 na dealer na nauna pa sa'yo, kung dito lang po umaasa lagi ang company. Kulang yan. Kaya ano ginawa ng kumpanya? May limit lang ang kita ng lahat. Kasi po, kung walang limit ang kita, doon po nagsasara yung ibang kumpanya. Walang control ang pagbabayad nila sa dealer. Kaya dito po sa First Vita Plus, kay malakas ka, kay mahina ka, 15,000 lang ang pinakamalaki natin pwedeng kitain dito sa araw. Huwag niyo pang kalilimutan yung 500. Huwag mo rin kalilimutan ang rebates. At huwag mo rin kalilimutan yung product voucher mong 385. Siguro naman din na masama. 15 mil sang araw. Pagtiisan niyo na po yan. Pagkasyahin muna. Medyo tipid-tipid lang muna. Okay? Sumunod na araw, Wednesday. Ang nabenta naman sa imo, 20. Sabi, ang nabenta lang, 5. Ilan po ngayon ang magmamatch dyan? Siyempre, 5 lang. O yan lang po ang babayaran sa ng company Wednesday. Meron kang 5 1.5. Magkano 5 1.5? 7.5 po yun. Magkakaroon ka na naman ngayon dito ng sobrang 15. O, tanungin ko lang ang mga bagong guests, ha? Yung bagong guests lang. Saan mapupunta ang sobrang 15? Sa company? Hindi po. Bakit? Hindi ka naman umabot sa 10. So, ibig sabihin, ang na-excess lang pala, 10, pataas. Pero pag 5 at may sobra ka, ang kumpanya natin, patas sa mga tao yan. Ibababa lang po ng company yon, balansi mo bukas. Waiting yan. So may naghihintay ka na naman ngayon na 15,000, 1.5. Kung may pumasok na bago sa AMO, ng Thursday din, idadagdag lang yon. Kung biglang may bumiling siyam naman sa kabila, ilan po ang magmamatch dyan? Siyempre, siyam lang. O yan lang po ang babayaran naman sa ng company Thursday. Siyam na 1.5. Magkano siyam na 1.5? 13.5. Tignan mo yung tatlong araw mo. 15,000, 7.5, 13.5. Tatlong araw pa lang, 36,000 na ang chechekehin mo. Magkakaroon ka na naman ngayon dito ng sobrang 6. Ibababa ulit ng company yung 6 na yon sumunod na araw. Nasundan nyo? At dito kapag nag-e-excess na kayo, tandaan nyo po lagi ito, ha? Ang na-e-excess lang yung pong income. Hindi ang mga dealer. Yung 13 dealers na yan, 20 dealers na yan, kahit 10 lang ang binayaran dyan, lahat po sila nasa ilalim mo pa rin. Magbebenta at gagamit pa rin ang produkto yung mga dealer na yan. So kita lang ang na-e-excess, hindi yung mga dealer. Yung mga top earner dito, talaga malalakas kumita, ang naibebenta ng grupo nila, isang side pa lang
umaabot na po sila ng 100. Kabilang side niya, umaabot naman 50. Pero binabayaran ng company dyan, 10 pa rin. Kahit 1,000 na pumapasok sa'yo dito, kahit 10,000 papapasok sa'yo ron, 10 pa rin ang babayaran ng company sa'yo. Kasi isipin nyo, ha, kung lahat ng ito ay babayaran sa dealer na yon, siya lang ang mayaman. Wala nang matitirang pera sa ibang dealer. At tignan mo naman kung gaano karami ang mga sumobra dyan. Kasi 10 lang ang binayaran, lahat ng sumobra dyan, pasok sa maximum group sales override ng kumpanya. Kaya ang company natin ngayon, hindi naubusan ng ipambabayad sa mga dealer yan. Isang araw pa lang yan, at isang dealer pa lang yan. E ilan dealer na tayo rito? Kaya lang lumalaki check in ng iba, kasi po sila everyday excess. Ibig sabihin, everyday na po sila na nagte-ten. So kung everyday ka na 10, 15,000 mo times 5 araw, okay, 75,000 ka isang linggo. Pwede na po. Mukhang ayaw nyo pa rin. Yan na po ang pinakamalaking cheque na ini-issue ng company linggo-linggo sa isang dealer. Sa isang cheque lang po yan. Kasi baka mamaya magtaka kayo, baka sabihin nyo, eh bakit may nakita ko, 3 cheque niya, 4 na cheque niya, 5 cheque niya, at sabi mo kanina, yung janitor, nagto 200,000 linggo-linggo. Eh paano nangyari yon? Eh 75 lang yan. Kasi po yung mga taong yon, mga utak negosyante yon. Okay? Yung iba kasi ginagawa, papasok muna rito mister niya. Tapos ipapasok niya muna rito misis niya. Halimbawa, ito yung mister, ipapasok niya muna yung misis niya. Tapos sa kabila, ipapasok din niya isang misis niya. Hindi, anak kaya anak. Tsaka niya ilalagay ang mga kakilala niya. Yung inilagay niya kakilala niya sa misis niya, magwa 1515 si misis doon. At yung inilagay niya kakilala niya sa anak niya, magwa 1515 din ang anak niya ron. Eh siyempre, kaliwat kanan niya misis, saka anak, eh di magwa 1515 din siya ron. Kung yung misis halimbawa, ang kinikita ng misis halimbawa, 10,000 na isang linggo, yung anak niya, 10,000 na rin isang linggo, tingin niya magkano ama? 20,000 siya isang linggo. So may 3 cheque sila. Pag tinotal mo 3 cheque ng pamilya niya, magkano cheque ng pamilya niya? 40,000 isang linggo. E dito kapag sineryoso mo at tinrabaho mo, wala ka ibang pupuntahan kundi 75,000. E paano kung nagse-75,000 na misis, 75,000 na rin ang anak, magkano kaya ama? No choice siya. 75,000 din lang siya isang linggo. Kasi ilang ang maximum eh. O magkano check-in ng pamilya niya ngayon? 225,000 isang linggo. Kung may pambili ka lang ng 3 ganito at willing kang magtrabaho. Kasi katwiran nila, gagawin ko na rin lang ang negosyo. Umpisa pa lang, gawin ko ng tama ang negosyo ko. Kasi po yung mga taong niya ay mga mukhang negosyante po. Eh kaya ba't kayo nandito? Kayo kasi kayo mga mukhang negosyante. Wala nga mukhang pera, mukhang negosyante. At yan po'y babawasan pa ng 10% withholding tax. Bakit po? Kasi po legal tayong negosyo. Hindi lang po basta hindi lang tayo basta kumikita mga dealer dito. Nakakatulong ka rin sa gobyerno at sa ekonomi natin. Okay? So 75 ang isang linggo mo, less 10%, magkalalabas? 67,500. At ayon po sa DTI, kailangan daw po magkaroon tayo ng galaw ng produkto. Kailangan gumagalaw mga produkto natin. Yung 67,500 mo, ganito mangyayari dyan. 66,922.50 plus bibigyan ka ng isang kahon, one box, na ang halaga niyan, 507,750. Pag ito inad mo at ito, ito pa rin ang kalalabasan. Kay isang 1.5 meron ka ngayong week na to,
10 1.5 meron ka, 50 1.5 meron ka ngayon linggong ito, isang box lang po yun. Okay? Kung wala kang 1.5 ngayon linggong ito, edi wala kang box. Ganun kasimple lang. Para may panggamit ka, may pang-sample ka, at sumusunod tayo sa utos ng DTI na gumagalaw ang mga produkto natin. Ano ba naman ang isang box sa 66,900 na chideki mo? Di ba sabi ko nung umpisa, na halos pong lalabas na lang, na libre na lang ang produkto mo kapag ginagawa mo na ang negosyo. Okay? So kung 75,000 ka isang linggo, ilan linggo ba sa isang buwan? O, di times natin ng 4, 300,000 ka isang buwan. Siguro to pwede na. Parang ayaw nyo pa rin. Ito po, ang mga potensyal na pwede nyo pong kitain. Ibinalik pa ang produkto ng buong buo sa'yo sa ganitong halaga po. Maganda po ba negosyo? Yes! Yes or no? Yes! Yes or no? Yes! Ito ba problema? Yes or no? Yes! Yes pa rin eh. Dagay ito lang. Alam nyo, nung unang-unang ipakita sa akin nito, 6 na taon na nakakalipas, 2 linggo kong din natulog. In fairness, ganda naman talaga, di po ba? Kayang-kayang makuha yung mga pinapangarap mo. Yung tatrabahuhin mo sa labas ng 20, 30 years, dito, sipagan mo lang, ikarir mo lang, 1 taon, 2 taon kaya makuha. Huwag mo nang tignan yung 75. Malayo pa yan. Hindi ka pa nga kasali. Mag 15,000 ka na lang isang linggo. 25,000 isang linggo. Hindi kaya malaking tulong yan sa budget mo sa panahon natin ngayon. At ito pa, Dylan, bala ko di matulog nung makita ko to. Kasi wala po akong ganito. Meron tinanong sa akin, yung nagpapaliwanag sa akin, gusto ko rin pong itanong sa inyo. Pakisagot nyo na lang sa sarili nyo. Ito po tanong niya. Ilan taong ka na? Bakit hanggang ngayon, ito pa rin ang problema mo? Ilan taong ka na dyan sa ginagawa mo? Bakit hanggang ngayon, ito pa rin ang problema mo? Hindi kaya panahon na para magdagdag ka ng kita. Hindi po masamang magdagdag ng kita. At ito po, huwag nyo siyang titignan problema. Tignan nyo siya bilang solusyon sa matagal mo ng problema. At ito, huwag mong titignan gastos. Tignan mo ang mga pwedeng ibalik nito. Tanungin ko lang kayo. Ma'am, tanungin lang kita. Ma'am, may kakilala ka ba bumiling TV, yumaman? Wala. Ma'am, bumiling cellphone, yumaman, may kakilala po kayo? Wala rin. Pero ba't nabili TV? Ba't nabili cellphone? Puro gastos yan, walang balik yan. TV, kuryente. Cellphone, load. Pag nasira, pinapagawa. Nung nauso po ba cellphone, tumaas ba sweldo ng tao? Hindi. Hindi, tumaas ang gastos mo. Pero bakit nabili ganyang bagay na wala namang ibabalik sa'yo kasi po ang tao, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming? Ayan. Ano po ba marami sa nadadaanan mo? Umaasenso, naghihirap. Naghihirap. E saan nyo ba gusto sumama? Sa umaasenso, sa naghihirap? Sa umaasenso. E ano ba nagpapaasenso? Yung bang paraan o yung dahilan? Paraan. O gawan nyo ng paraan kung gusto nyo umasenso. Nagagawa ng paraan yan. Kung gugustuhin mo yan, ang kotse lang ng gulong? 5. May reserva yon. Sabi doon isa, 5 na? Oo, matagal ng 5 yon. Hindi ka pa pinapanganak, 5 na. May reserva yon. Importante po ba reserva? Yes! Pag naplat at walang reserva, hindi uusad yan. Kotse may buhay, wala? Literally, walang buhay ang kotse. Patayin mo makina? Patayin na yan eh. Ano punto? Isang kotseng walang buhay, napaka-importante ng reserva sa kanila. E tayo pa kayang buhay? Hindi ka importante reserva sa atin?
Paano kung maplat ka ngayon sa ginagawa mo? Iba po, ang may reserbang, nadudukot ka. Mas maganda po na wala pa ang problema, may solusyon ka na. Kaya sabihin nyo sa utangan nyo, last na to. Kasi pagbalik mukha mo, sila naman ang pautangin mo. Palakpakan nyo, Vita Plus! At kahit sabihin naman natin na meron kang ganyan ngayon, sabihin natin, meron kang ganyan ngayon, lagay mo sa bangko yan, ano tubo niyan? 1% per anum. Kada taon, 1%. Magkano 1% niyan? 76 pesos and 99 centavos. Yan ang tubo taon-taon, no? Ano mabibili mo diyan? Ding-dong. Every day ka pakakain ng ding-dong. Pati pagkain ng ding-dong, sinabay mo na sa Pasko. Kung meron ka naman ito sa bahay, swerte na ako, buti na 10 taon sa iyan. Dudukot-dukotin mo yan, tsatsaniin mo yan, hanggang sa maubos yan. Ito lang po gusto po namin pakita sa inyo. Sa halagang ganito, ibinalik ng buong buo ang produkto sa iyo, may mga benepisyo ka. Bakit hindi mo pa ibaita ang pera mo? At pwede ka pang kumita ng mga ganito. Yan pong 7699 na yan, di mo ikakahirap yan. Ilang ganyan na lumagpas sa kamay mo? Ano na nangyari? Panghanda nga lang sa piyesta, kulang yan eh. Pero nakakapaghanda ka. Kaya hindi mo ikakahirap yan. Pero posible, ikayaman mo yan dito. Pagtulungan lang natin. Okay? So ngayon, papakita ko naman sa inyo na dito, walang nauna, walang nahuli. Kasi baka sabihin nyo, yung mga nauna lang ang kumikita rito. Okay, halimbawa po, sample, eto po ako. Nagparami po ako ng dealer. Umabot po sila ng 100. Diyan sa 100 na dealer na yan, isa ka dyan. Eto ka, o lagyan pa kitang buhok. Nagparami ka rin. 20 sa A, 30 sa B. Paano kung yung kabilang side ko naman, 5 lang? Magkano pa lang ang kinita ko? 5 sales match pa lang yan. E ikaw, magkano na kinita mo? 20 sales match na yan. Sino mas malaki kinita ngayon? Mas malaki kinita mo kahit nauna ako sa'yo. Kaya dito, walang nauna, walang nahuli. Depende po sa bilis nyo at sipag mo yung laki ng kikitain mo rito. Hindi yung nag-imbita sa'yo, hindi rin ako magpapayaman sa'yo. Kayo rin ang gagawa nito. Ang kasarapan nga lang dito, hindi mo to gagawin na nag-iisa ka. Nandito po kami ng mga nag-imbita sa inyo para suportahan ka, para alalayan ka, para tulungan ka habang ginagawa niyo po ito. Dito gusto ko lang pakita sa inyo na meron tayong seryosong negosyo. Alam niyo ba kapag ginawa niyo to? Ang number one, kalaban mo lang dito, alam niyo kung ano? Sarili mo. Ano po yun? Yun po yung pride. Dito ibaba mo lang ang pride mo. Asensado ka dito. Tandaan mo sa pride, walang mangyayari dyan. Ilang taong ka nang may pride, ano na meron ka? Chicken ka pa rin hanggang ngayon. Kaya minsan alam nyo, nakakasama ng loob. Pag ini-invite ko mga dating ka-opisina ko sa Makati, kasi gustong-gusto ko talaga silang tulungan. Kaya lang every time na inimbita ko sila, iba pa po mga naririnig ko at sinasabi nila sa akin. Pag sinabi ko, pare, gusto mo extra income, sasabihin lang sa akin, pare, wala akong time dyan. Ang baduy-baduy naman niya. Ang chip-chip, Vita Plus. Sino kaya chip sa amin dalawa? Eh hanggang ngayon, ganito sahod niya kada buwan. Di ko sila masisisi. Kasi hanggang ngayon, magagarasot nila. Naka long sleeve, naka kurbata. Puro dating. Wala naman datong. Pag tangali, hanapin mo, sa kumakain yan, sa likod ng building. Sa Jolly Jeep. Kalahati ulam, nangingipan ng sabaw. At yung kurbata, alam mo saan ginagamit? Pamunas ng bibig, ang tataas ng pride. Hindi po ako against sa employment, ha? Kasi dati rin po akong empleyado. Ang ayoko lang sa pagiging empleyado, eto, 8 to 5. May kakilala ba kayo, pasok alas 8? Yes, mapasok 7:59.
Ano yung Superman? Alas 6 yun. Alas 5 uwian nyo, 5:01, bahay ka na? Alas 7 yun. Ilang oras yan? 6 to 8, dalawa. 8 to 5, siyam. 5 to 7, dalawa. Ilang oras po ngayon yan? 13? Sa magkanong halaga? 8,000 kada buwan. Tapos nagdududa sa mga kinikita namin dito. Samantalang dito, hindi siya nagduda. Malaki pa 13 sa 8 niya. Gano'ng katagal nag-aral yan? 6 na taon sa elementary. 4 na taong high school. 4 na taong college. 14 years nag-aral sa magkanong halaga? 8,000 kada buwan. Di ka na naman nagduda. Malaki pa rin ang 14 sa 8 mo. Magkano minimum ngayon? O promote na lang kita. Bigyan kita ng 10,000 isang buwan. Tanong, babawasan ng tax? Hindi. Bawas yan. 10%. Tanong, kakain ka? Hindi. Magkano murang value meal? 50. Isang beses ka kumakain? 3. Social care. Alam mo nang ginagawa mo eh. Tanong, mamamasahe? Hindi. Magkano FX? 30. Uuwi ka? Hindi. Uwi, edi 60 na. 1,800 yun, isang buwan. O magkano natin ang sahod mo? 2,700? May pamilya ka? Araw ng Linggo, sisimba? Hindi. Sisimba, yung nga lang ang araw na pagpunta mo sa kanya para magpasalamat. O galing sa simbahan, paglabas simbahan, sabi ng anak, Nay, kain tayo sa Jollibee. Ano gagawin mo sa anak mo? Pinakakain ka sa bahay, ayaw mo kumain, kumakapingot ka. Halos matanggal ang tenga ng anak mo, galing ka simbahan, o na? Hindi naman alam na anak mo na wala kang pera. Ang alam lang niya, kumain sa Jollibee. O dalagat binata, araw ng Linggo, magde-date? Hindi. Magde-date yan, o magkano normal na date ngayon? Hindi kasama ganun, ha? O 500 yun, tamang tayo, mga dalawang Skype lections sa soft drinks. Lagay mo dalawang straw para kunyari sweet kayo. O 500 linggo-linggo, ilang linggo sa isang buwan? 4, edi 2,000 yun. O mukha, natira sahod mo ngayon, 700. Diyan mo kukunin lahat. Pambili ng cell card, pambigay sa nanay, pambayad sa kuryente. Kaya sweldo mo, kisenas katapusan, 350. Ilang taon mo pinag-aralan yan? 14 years. Totoo ba yan? Yes! Yan ang realidad. Hindi mo lang napupunayan. Bakit? Pride ang umiiral sa'yo. Survival, labanan sa labas. Kumikita ka lang para sa parang sa pang-araw-araw mong gastos. Pamisa-misa may nabibili ka naman. Isang sweldo, isang ipit. Isang sweldo, isang ipit ulit. Pero pagdating sa pangarap, pagdating sa ipon, wala ka na. Kinalimutan mo na yan. Kasi kahit kaya tanungin ko, ah, 20 mil ang sahod mo sa isang kumpanya. Anong posisyon ka kaya sa 20 mil na sahod? Manager, 40 mil ka na isang buwan sa isang kumpanya. Anong posisyon ka? Executive na yan. 50 mil ka na isang buwan sa isang kumpanya. Ano kayang posisyon yan? Depende sa laki ng kumpanya. I-times natin ang 50,000 mo ng isang taon. Times 12 months. Magkano po yun? 600,000. I-times natin ang 600,000 mo ng 10 taon. Magkano yun? 6 million. Yan ang makukuha mo after 10 years kung ganito sinasahod mo. Kung hindi ka kumakain, nakikikain ka lang sa kapitbahay nyo, hindi ka namamasahe, naglalakad ka lang, hindi ka bumibili ng damit, tapos kung nag-apply ka, pasot mo hanggang ngayon, makukuha mo yan ng buong buo. Hindi ka nagtututbrush, hindi ka naliligo. Diba, dating ka sa opisina, para kang taong grasa. Kaya alam ng ka-opisina mo kung padating ka na. Pagka malangaw na. Pero may pangarap ka. Kaya kung hindi ako naniniwala po sa mga tao na nagsasabi na wala siyang pangarap at ang gusto lang niya, simple. Ginawa mo lang simple yan at tinanggal mo lang ang pangarap mo kasi alam mong wala ka nang magagawa. Pero kung binibigyan ka niya ng pagkakataon ulit ngayon, alam kong gustong-gusto mo makuha lahat ng pangarap mo. Hindi na lang para sa'yo, para na lang sa mga mahal mo. Ako sigurado ako, walang tatanggi rito. Kung bibigyan kayo ng pagkakataon ulit ngayon, magkano pong ganito ang gusto mo? House and lot. Mangarap ka na. Yan na lang ang libre sa ibabaw ng mundo, yung mangarap. 3M. Pwede na sa'yo? House and lot, 3 million? Yes!
Yes! Sa panahon natin ngayon, magandang bahay na po yan. Di po ba? At alam ko naman, wala naman nag-i-enjoy sa inyo rito sumakay ng tricycle. May nag-i-enjoy ba rito? Pag sumakay ng tricycle, tumantua, tumatalumpa. Wala naman, di ba? Lahat tayo gusto magkaroon ng sariling sasakyan. O subukan nyo sumakay ng tricycle na umaga. Nasa unahan mo, mahaba buhok. Basang-basa buhok. Hataw ng hataw sa mukha mo. Pagdating mo sa opisina, basang-basa na mukha mo. O 1M na sasakyan. Pwede na sa iyan. Yes, ang ganda sasakyan niyan. Lalo kung may kurtina sa gilid. Matindi, init. Hindi kaya ng tinte. Dapat maglagay kang kurtina. Pag nag-sounds ka, dinig sa labas. Naka-set up ang sounds mo, kaya malakas. Pinakikinggan mo, Matt Monroe, Basil Valdez, mga ganyan, di kita malilimutan. Driver mo, naka-uniform pa. Pag hinanap mo, asawa mo, anak mo, mga nasa likod, nag-iiyakan. At ito importante, hindi dapat mawala yung savings mo. May savings kang ganito sa banko, pwede na sa'yo? Yes! Ang tatag mo niyan. Pati apo mo makikinabang diyan. Malayo ka pa lang, dalawang kamay na kaway sa'yo ng manugang mo. Nay, halika na, kakain na tayo, nay. E may 10 million ka. Hindi ka pa kumakain. Tinatanong na ng manugang mo kung ano gusto mong ulam bukas. Nay, ano gusto mong ulam? Pagluluto kita bukas, nay. E may 10 million ka. Pati pag utot mo, bango sa manugang mo. Nay, umutot ka ang bango. E may 10 million ka nga. E subukan mo, wala kang 10 million. Ayun na naman ang nanay mo, kakain na naman dito yan. Sarang mo, gate. Totoo, hindi. Totoo, wala kang 10 million. Pagdating ng mga pamangkin mo galing abroad, ikaw unang hinahanap. Tito, asan ka? Bili mo nga kaming beer, mag-inuman kami. Takbo ka naman kasi may sukle. Tito ka, ikaw runner. Nangyayari, hindi? Nangyayari. Kung may 10 million ka, pwede ka utusan ng pamangkin mo, bumiling beer? Baka beer house pa, biling ko sa inyo. O magkano pangarap mo ngayon? 14 million. Tanong, makuha mo kaya? Eh, yes ka dyan, si 6 million ang pera mo, yes ka dyan. May utang ka pang 8 million, eh 14 million ang pangarap mo, yes. Eh paano kung mas mababa pa kinikita mo dyan? Ang taas pa ng pride mo. Tapatan po tayo. Wala pong empleyadong yumaman sa pagiging empleyado lang. Tanggapin mo katotohanan. Malabo na pangarap natin sa labas. Kaya nga hanap buhay tawag dun eh. Humahanap ka lang ng ikabubuhay mo. Hindi naman sinabing hanap yaman dun eh. Dito lang ang hanap yaman. Baba mo lang ang pride mo. Hindi yun napupuna, paikot-ikot ka lang dyan. Sweldo, bayad, utang. Sweldo, bayad, utang. Sweldo, bayad, utang. Ano na dadagdag sa'yo? Edad. Ano naiipon mo? Uniform. Paminsan-minsan, nagpupunta ka pa ng London. Loan dito, London. Loan dito, London. Loan dito, London. Mas masarap enjoy ang buhay habang mai-enjoy nyo pa yan. Kasi mga iba nakakausap namin, sinasabihan ba na kami ng ganito, nag-a-abroad naman ako eh. Ako personal, naranasan ko na po abroad. 3 taon po ako sa Brunei. Naranasan niyo na bang maglakad sa airport ng patalikod? Di ba ito mga naghatid sa'yo? Hawak mo maleta mo, paganyan ang lakad mo. Kasi ayaw mo mawala sila sa paningin mo eh. Tumutulo nga luha mo na sakit po dito no. At ito pa matindi. Ang anak mo, lumalaki lang sa picture. 1 taon, 2 taon, 3 taon. Ito pa malupit. Nang umalis ka, sa anak mo. Sa picture, 2. Na-invite si Mrs. Kaya pala pag tinatanong mo, parang kamukha ni pare itong katabi ng anak natin na kaya tandaan mo sa pride, walang mangyayari dyan. Yung iba naman, sasabihin ng iba, eh may negosyo naman ako, may tindahan kami. O sige po, eto po negosyo nyo. Sa lugar nyo po, ang daming nangongopya ng negosyo nyo. Ano mangyayari sa'yo? Sarado ka. Sa Vita Plus, eto ka oh. Ang dami mong natutulungan tao, ginagaya ka, kinokopya ka. Ano nangyayari sa'yo?
umaangat ka. Kuha mo pa nga yan, ibaba mo lang ang pride mo. Tandaan mo sa pride, walang mangyayari dyan. Iba naman, sasabihin iba, eh hindi ko naman kasi linya yan eh. Bakit yung bang linya mo? Alam mo ba dati yan? Di ba inaral mo yan? Kaya nga naging linya mo. Linya mo nga, eh kung wala naman binibigay na sa yan, eh dito ka na. Aralin mo lang to, pag ito naging linya mo, sigurado ko grabe, ibibigay sa ito. So dito, wag nyo idadaw ng sarili nyo. Kung nakita nyo po na yung mga tiga Vita Plus, may tatlong ulo, may pakpak, may buntot, eh huwag kayo sumali, kakaiba sila. Ang tao po rito, katulad yung normal. Kung nagawa nila ito, magagawa mo rin ito. Paniwalaan mo lang ang sarili mo. Okay? So bago tayo maghiwa-hiwalay, gusto ko pong iwanan kayo ng isang kwento. Okay lang po ba? Yes. Isang araw, merong isang bata na naghihintay sa pagdating ng kanyang ama. Galing trabaho. Nang makrinig ng bata na ito na kayong kanyang ama, tuwan-tuwa niyang sinalubong sa gate nila ito at hinila niya papunta sa sala. At habang nasa sala sila, hinuhubaran niya ng sapatos yung ama. At nagtanong ang bata. Sabi ng bata, "Dad, pwede ko po bang malaman ang sahod mo sa kumpanya nyo?" Sabi ng ama, "Anak, confidential yan. Mami mo nga, hindi alam yan eh." "Sige na naman, Dad. Hindi ko naman po sasabihin kay Mami." Sa sobrang kulit po ng bata, napilitan siya magsalita yung ama. Sabi ng ama, "Anak, pinapasahod ako ng aking kumpanya ng 300 pesos kada oras." "Ay, Dad, napakalaki naman pala. Dad, baka pwede po akong makahingi naman sa inyo ng 150. "Ay, kaya naman pala. Kaya mo pala tinatanong ang sahod ko kasi hihingi ka ng 150 sa akin. Siguro kung ano namang gastos gusto mo gawin, bata ka." Medyo napalakas ang salita ng ama. Nasaktan ng bata. Tumakbo pa palayo at umiiyak ito. Siyempre, puso ng ama na bagabag. Sabi ng ama, "Siguro talagang kailangan niya." Sa sinundan ng ama yung bata at kinatok niya sa kwarto. "Anak, buksan mo pinto. Eto na 150. Sige na, bilin mo na ang gusto mong bilin." Nang marinig ng bata ang tinig ng kanyang ama, tuwan-tuwa niya binuksan ang pintuan niya ng kanyang kwarto at kinuha niya yung 150 na binibigay ng ama at dali-dali siyang bumalik sa kanyang kama at inangat niya ang kutsyo ng kama at lahat ng bariyang nandun, inipon niya at nang ipunin ito at bilangin niya, umabot din ito ng 150. At nang itotal niya ito, iniabot niya ito sa kanyang ama at sinabi niya, "Dad, ito po 300 pesos. Baka pwede ko pong bili ng isang oras nyo. Maglaro lang po tayo." Kapatid, baka malakas ka ng kumita ngayon, pero baka naman wala kang time para sa kanila. Maraming tao sa labas, malakas kumita, pero wala silang time para sa pamilya nila. Maraming tao sa labas, ang daming time, pero problema nila ang pera. Yun po ang isang bagay na nagustuhan namin sa ginagawa po namin na to. Na dito, may pera ka na, may oras ka pa, kasama mo ang pamilya mo. Kung sino ka ngayon, yan ang resulta ng mga desisyon mo noon. Kung sino ka sa darating na panahon, yun ang resulta ng gagawin mong desisyon ngayon. Walang ibang tutulong sa'yo sa pagtanda mo, kundi sarili mo na bata ngayon. Yung sarili mong bata ngayon at malakas ang maghahanda ng lahat ng kakailanganin mo kapag matanda ka na. Kung hindi ka wang kikilos, sino kikilos para sa'yo? Kung hindi ngayon, kailan mo gusto mabago buhay mo? Ang Vita Plus, hindi lang siya basta kitaan. Siya po pag-asa. Kaya nyo pang makuha lahat ng pangarap nyo, hindi pa huli lahat. Kaya pasalamatan nyo po yung mga taong nag-imbita sa inyo. Kasi ganyan lang po nila kayo kamahal. Gusto po nila isama kayo sa pag-asenso po nila. Okay? So maganda po ba negosyo? Yes or no? Malinaw po ba? Yes or no? Yes!
Dito may mabilis kumita, may mabagal kumita. Huwag ka lang mainip, tuloy-tuloy mo lang. Ano mang bagay na hindi mo matituloy, hindi ka makakarating sa dulo niyan. Sigurado po ako, lahat ng taong nasa First Vita Plus, tagumpay po lahat yan. Good morning sa inyo. Maraming salamat po.